Hi guys, this is Joice again and welcome back for another video. Today I am going to show you how rice water can benefit your hair. So ayan guys, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng rice water. Sa isang cup, maglagay lang kayo ng 1 tablespoon ng rice at lagyan nyo ng water hanggang sa ito ay mapuno. At pagkatapos, ibababad natin ito ng overnight. So ayan guys, ngayon i-check na natin yung ginawa kong rice water kagabi, yung ferment ko kahapon. So ito siya. Yan. Medyo nag-iba na yung kulay niya. So, 22 hours ko siyang pinerment. Nag-start ako kahapon ng 3:30 PM. Then, magdamag, overnight ko siyang binabad. Tapos, hanggang ngayon, pang 22 hours niya ngayon. Ayan, titignan natin kung ganyan na yung naging itsura niya. Medyo hindi na siya puting-puti na kagaya kahapon. May pagka na siya. Basta iba na yung kulay niya. Na-ferment na siya ng overnight. So, ang gagawin natin dito, sasalain natin siya. Kukunin natin yung water. Pinaka-rice water niya. Ayan. So, tapos yun yung ipakahid natin. So, kailangan natin ng empty bottle. So, ito yung empty bottle ko. Lalagay ko siya dito. Separate ko yung water sa rice. Tapos yung rice water, yun na yung magiging gagamitin ko sa hair. Ano po yung rice water, guys? Na-transfer ko na siya sa empty bottle. Ayan, after ko ma-ferment, transfer ko na siya sa empty bottle. Basta, kinuha ko lang yung pinaka-rice water niya. Sinala ko siya. Ayan, so pwede na natin siyang gamitin sa ating buhok. So, ito na yung rice water guys. I-apply ko na siya sa buhok. Shake it well bago natin siya i-apply. I-spray sa ating buhok. At konting suklay bago natin siya i-apply. Ayan. So guys, ang rice water ay mayaman sa amino acids, B vitamins, vitamin E, minerals, and antioxidants. This fermented rice water is rich in vitamin B, which promotes melanin production for the hair. It also has anti-dandruff, anti-itch, anti-hair loss properties, and helps in oil control on the scalp. These are also the benefits. Detangles the hair, makes hair smoother, increases shine, makes hair stronger, and helps hair grow long. Ito rin yung sekreto ng mga Yao Women for having the longest hair in the world and even made an appearance in the Guinness Book of World Records as the world's longest hair village. With their average hair length of about 6 feet. This is part of their secret to having such long hair lies in washing it with fermented rice water. Swacking is the quickest way to make rice water. Fermented rice water has more benefits than plain rice water. Rice water may improve the strength, texture, and growth of hair. Using a rice water hair rinse is safe to try at home and may also be used on the skin. So, safe siya gamitin sa inyong mga bahay. So, ayan, mas mag-focus tayo sa roots and then spread natin yung rice water sa buong hair natin. Make sure na malagyan natin lahat ng rice water, yung buong ulo natin. And after that, gently massage the scalp and the hair to absorb the ingredients. And then, rinse the hair with water after 30 minutes. Ibabad natin siya ng 30 minutes bago natin siya banlawan. Pagkatapos, ibabad na natin siya ng plastic para hindi siya magtulo-tulo. Ibababad natin siya ng 30 minutes. Hi! Yan guys. So, eto na yung hair ko right now.
Ganyan na siya kahaba. Hindi ko na siya napatuyo kasi aalis kami magsisimba. So, ayan guys, kahit ako, sobrang naaamis ako sa mabilis na paghaba ng buhok ko. Dahil sa mga ginagamit ko na mga natural na ingredients sa aking hair. Kaya ayan guys, ang isa sa mga sikreto ng mga Yao Women sa China kung bakit napakahaba ng kanilang mga buhok. At napakaitim nito. Ayan guys, another tips para sa mga namomroblema sa paglalagas ng buhok, damaged hair at gustong magpahaba, why not subukan ninyo ito, baka gumana rin sa inyo. At try and make a habit of using rice water to wash your hair. Rice is an extremely cheap and healthy food source, so this shouldn't be too much of a problem. 3 or more times a week is desirable. Who's excited to try this easy-peasy hair growth remedy? Share your secret hair hacks with us in the comments below. So guys, if you want to reap the benefits of rice water, you need to stick at it. Thicker, shinier, and more voluminous hair won't happen overnight, and you'll need to use rice water regularly to really see a difference. So, walang magic guys sa pagpapahaba ng buhok. Kung gusto ninyo makuha yung desire na haba at ganda ng buhok ninyo, gawin ninyo ito regularly. Maraming salamat po sa panonood at kung nakatulong ito sa inyo, don't forget to like and subscribe.